Ayan guys, papunta na tayo ng Quindao for camping with my family. We're gonna have some good times with good friends, making good memories. A little bit of sunshine and good vibes, yeah, that's all we need. And we ain't gonna worry, ain't in a hurry, everything is going our way. We're gonna have some good times with good friends, making good memories. Everybody's moving to the song on the radio. Little Stevie Wonder never hurt nobody's soul. Something about long chairs out in the warm air feels like a every place. 'Cause when we all get together every day is. Good morning guys, good morning. This is Jesse again. Ito, gagawa tayo ng vlog ngayon. Today is November 29, Saturday. Sa oras na 6:35 in the morning. Ito, kasama ko ngayon ng family ko. Papunta kami ngayon ng Maliko. At magkakaroon kami ng camping, 2 days camping with my family. Dati-rati mga ka-shark ng mga kasama ko ngayon, family kong kasama ko ngayon. Naghahanap kami ngayon ng palengke dito sa San Nicolas, ay papuntang San Nicolas, para mamimili kami ng mga isda na dadalhin sa sa bundok. Na paano kayo? Okay na? Hindi, yung isa, ito hindi to. Oh. Ito ngayon yung mga natin, full pack. Eh kung matino ka lang, bigay ko sa iyo yung Ito. Full pack tong natin. Oh. Hindi naman tayo campers oh. Punong-puno lang naman yung natin O Jelay, kumusta ka? Yan Pinatatabi kayo sa gitna, hindi niya kayo nakikinig. Sino? O yan, okay na. Okay na to. Mga vlogger dito. Ito na po Ano, kumusta? Nakalive mo ka po ito. Ayan. Mara, dadaan tayo sa palengke mamaya sa may bandang San Nicolas. Budget sa baba, baby dito na tayo sa may San Nicolas at magpaparefill lang tayo ng tubig, gagamitin natin sa sa camping natin. Ayan. Alright guys, andito na tayo sa San Nicolas. Yan papaling na tayo rito. Ito tayo to San Quintin. Yan guys. Andito na kami ngayon sa mayroong palengke ng San Nicolas. At bibili muna kami ng mga isda. Yan. Nadadalhin sa sa Quindao camping. Yan. Full pack si Kengkeng. Meron pa sa harapan Yan, 3 pa kami sa isang motor. Kasama pa namin si Mara. Alright. Oo nga, yan. nagbusit ka. Anong masasabi mo, Kevin? Ito medyo maganda po dito sa may tanawin ng Maliko doon. Alam mo masasabi mo, may matanda tayong bungero. Yun lang. Ayan guys, andito na tayo sa may Masarap yung sa may Maliko. sa na Ayan. kani mo
guys, oh. With the boys. Kung may family, oh. Ayan, guys, daanan natin tong ano na to. Yan, oh, wala nang laman yung sa ilalim niya. Wala na sa lupa sa baba. So, baboy na native, oh. Oh, yan, ah, estimate na nila yan. Nakasparado na yan. Sa oras na ito, 5 dito na kami ngayon sa Pindao View Deck. Magkakape lang kami and then diretso na kami sa ano, sa campsite. Oh. Pero saan tayo dito? Wala pa, doon pala tayo sa ano. View Deck muna tayo. Kakape muna tayo rito. Kasi pagdating doon, Anong tawag dito? View Deck, Pindao View Deck. Kapi kayo siya? Sige. Ano kayo? Ilang kape? Ilang kape? Sa Alice Store. Ganda lang. Ilang kape? Hoy, kape ilan? Lahat kayo? Kopi ko blanca sa akin. Kinakabahan pa ako. Ito, may mga kape, may mga look. Yung, okay yung po yung Alright. ibigay dito lang. Kala mo siguro ma-slide yung paa mo dyan, mahanginan ka, tignan mo. Oh. Baka maging kwento ka na lang. Kapit ka ni mamang mo. Pababa na yan, kaya hindi ka na makakawak. Nadiretso na yun, kahit makakawak. Ito, at magkano tayo magbibigay tayo ng sticker. Lapit ka ma, lapit. Marunong yung nagbibigay. Pakita mo siya. Pati yung binibigit niya. Oh, tapos punta ka doon sa harap ng sticker. Magaling pa sila yung haka ng bibigay. It's 1 a.m. and it's just us in the city. And my heart's in your hands as I tell you how I feel. Let it go, but it feels so close. Cause I see your ghost like I'm something weak at you. Now every night I think I'm losing my mind. Cause now nothing feels right without you in my life. In a week, maybe I'll fall asleep. Ayan na, bababa na. One down. Dahan-dahan magpabilis. Two down. Dahan-dahan, madulas.
sila, oh. And I'll find you again. For now! Dandan lang! Wow! Malapit pa! Malapit mo! Malapit sa Canada! Malapit sa Canada! Malapit sa mga taga-Pilipinas! Pilipinas! Dapat motor mo dito yung malapit sa alas ka lang. Yes! Umuulan! Umuulan ng lamig! Shoutout sa mga taga-Pilipinas dyan! Nandito na kami! Gusto nyong yelo? Yun na, dito yung fog! Ayan na po tayo! Nasa Bicol tayo! Ayan po! Ang picture namin sa inyo! Time check guys, 8:47. Andito na kayo sa ano, Quintao. Ito, na-experience sa mga pagpamilya kung gaano kalamig dito. Mas malamig pa rito kaysa sa Baguio. Yan. Ang climate ngayon dito, ito, mahangin. Mahangin sa foggy. Ayan. O, tara na. Iwanan nyo muna yung mga gamit nyo dyan. Tara. Mara, yung ano mo, yung helmet mo na. Iwanan mo yung helmet mo. Tanggalin mo yung helmet mo. Hindi ka pa nagsabatos, wala ka bang medyas, naray ka. Kailangan ko yan, nag-guantes ko. Ay, Mara, pero tara na, para minsan ang kausap. Ulas ka. O, sige. Ito guys, nakapag-registered na kami. Ang gagawin na lang namin, kukunin na lang namin itong mga gamit namin sa motor. At bababa na kami doon sa ano, mismong camping site. O, para Jeff. Natanda mo pa to? Ayan. Ito na yung natin pinag-camping ano. Oh. Ayan. Nakabukas lahat ng ano eh. Nakabukas lahat ng tubig. Bakit? Ayan. Tingnan yung view rito kung gaano kaganda. Oh, dito sa banda ron, meron ng sea of clouds. Sa ngayon, ano na, oras na pananghalian pero nag-umpisa ng lumamig. Ito yung mga TP house nila, oh. Oh. Yan, alam ko nasa mga 1.5 yata ang per TP house. Ito. Yan. Just push play, not everybody's first verse sounds the same, but we all get born and we all get raised where there is some boondocks on Marina Del Rey. Everybody turns wild when you're 16, slow roll big time and on Main Street. Everybody's got holes in their blue jeans, if you bottom that way or not. Turn it up and sing along, we all work till the daylight's gone. Ito guys, pagkatapos nag-set up ng tent, ito kakain muna kami. Yan, no? Kain. Alright, o yan, kain tayo. Kain tayo mga kasanje. Yo. O yan. Let's eat. Kinagamit natin yung mga sasya natin sa kanila. May kumakain dun sa tent. Hiya! Ayaw ko lang. Oh.
Yan o. Habang kumakain kami, dito kami sa may ano, tabing bundok. Sayang ka na naman ng Dito, pagkain. dito lang sa Kindaw. Dali mo rito yan. Ito ang tent namin. Yan. Tapos andito yung ground sheet. At ayan na yung bundok. Harapan namin. Ayan o. May fly sheet yung sa kabila doon sa anak ko. Ayan. Bali 4 na tent to. Hanggang doon sa likod pa. Alright. Tapos yun, naglagay kami doon ng ano, para mamayang gabi daw, doon daw sila ano, giinuman daw sila doon. Alright guys, ito katapos namin nag-lunch. So ito, relax mo ng konti. Yan, chill. Yan ang pinakano namin dito. Pakita ko sa inyo. Yan. Tapos doon sa banda ron, siya na yung ano namin yun. Spot namin yan. Oh. Ay. Mama, Panik ka na doon. napanik kayo kung ano to. Oo, diyan ka lang at ako papanik. Panikin natin tong tree house na to. Oh, lakas ng hangin, oh. Makakalungkot tayo. Bali, dito Ay kami guys, lang. so tinan yung ano niya. Nakakatakot yung ano niya guys. Baka hindi na. Parang hindi na. Parang, kumagal. Parang hindi na safe tong ano niya. Oh, Dandaan ka pa. parang, Dandaan ka pa. Ikaw mo nakikita ako. yan. Ayan, itong, yan. Para mga ano lang, pinagtagpi-tagping kahoy. Ah. Hindi ko alam kung safe ba to. Malalaglag ka dyan. Baba ka na dyan. Baba ka na dyan. Nagulat ko naman po. Baba ka na dyan. Baba ka na dyan. Kabigla ka dire-diretso ka dyan. Oh. Dito lang yan eh, oh. Oh. Papa, dito ka na kasi gusto ko nga pumunta dyan eh. Ikaw Hindi. daw yung safe dyan. Hindi na, delikado na. Ano ka? Ikaw delikado. Bakit? Ang talaban ko kasi. One day later. Some days it's the sun that's beating down on me. Either that or it's pouring rain. It's a roller coaster world I live in. And there's one thing that's keeping me sane. Honey, at the end of the day, I got you to make it all okay. There you go, loving my cares away now, baby. All night at the end of the day. I don't have to worry about tomorrow. There's some mountains that I gotta climb. Bring it on, there's nothing I can't. Good morning Kindaw. Ito at magluluto na kami ng mga almusal habang natutulog pa yung mga bata. Ito may matira kami kagabi, pati kilaw, hindi na ubos. Saka na lang kayo magluluto ng mga tusino, talong, okra, saka itlog. Yan. Ako, bahala na sila. Oh. Hindi na lang ituloy sa bahay. Mamaya. Hindi na. Sarap patulog kagabi. Di ba, may tinawag nila ito pa tayo. Kilaw. Ayan yung kilaw, oh. Tingnan natin mamaya kung ano. Tikman mo nga kung pwede pa yan. Oh, kulang yung tubig. Ito guys, sa oras na 6:56 na umaga, ito nag-prepare na kami ng almusal namin bago kami gumora pababa. Ayan, oh. May plus, ano pa siya? Ayan, preparation for almusal guys. Ito. Habang ang pwesto namin ito nasa gilid ng bangin. Ayan, oh.
Ganda ng photo dito. I love Kindaw talaga. Alright guys, natapos na naman tong ating vlog ngayon dito sa Kindaw Farmville, dito sa Pangasinan. So, until next time.